Amazing day mga ka-JMC, and so good afternoon po sa inyong lahat. Ayan, so open na po ang ating shop. Ayan, dito sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, si JMC Bikes Bicol. And so kung kayo po ay naghahanap ng bilihan ng bisikleta, at the same time, no, meron po akong naka-promotion, back to school promo. And so kung kayo po ay naghahanap ng discount, ayan po, mula po ng June 7 hanggang June 15, meron po akong less 500 po sa lahat po ng mga adults bike natin. For example, road bike, mountain bike, MTB, size 26 and 729, gravel bike and fixed gear. Ayan po ay may mga less 500 pesos. Basta mag-walk-in po kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Pwede nyo kami Google Map, no? JMC Bikes Bicol, tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Ayan po, so umpisahan ko dito. Ayan, so meron ako dito mga naka-display ng mga road bike. Ayan, so mga naghanap ng mga budget road bikes. So marami na po kayong pagpipilian. Meron po tayo dito ang Gent 106 road bike FO 4,500. Ayan, less 500 pesos pa. Back to school promo. Ayan po yung available na kulay, white. Then ito with black. Ayan, so ito po ay 4,500 pesos, less 500 pesos pa yan pag walk-in dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, susunod dito, Gent Aurora road bike. Ito po ay alloy frame na, naka 3x7 speed. Ito po ay 5,000 pesos, less 500 pesos pa po yan, basta mag walk-in ka lang. Ayan, so dito naman Gent road bike din ito, GT700C. Ito latest model na nilabas si Gent. Ito po ay naka 3x7 speed din po yan, alloy frame, naka disc brake na po. Yan po ay thumb shifter, quick release seat post, 5,300, less 500 pesos pa. Hanggang Sunday na lang po, next week, next Sunday, no? Yan, so yan po yung available na kulay, white, black, yan, white ulit na may blue, tapos gray na may orange. And GT, ayan po ay 5,300 pesos lang yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Meron pa po yung discount sa mga walk-in, less 500 pesos pa. Ayan, so kung naghanap po kayo ng pang service school na mga road bike, meron tayo dito start 4,500, 5,000, 5,300, 5,500. Itong si Gent 107. Ayan po lahat ay may mga discounted price na less 500 pesos sa mga walk-in customer natin dyan. Ayan si Gent natin G700C. Ayan po ay naka 2x7 speed na yan, alloy frame, naka disc brake. Pwede nyo po yung gawing gravel bike. Ayan, 700 by 28C yung kanyang gulong, 5,500. Ayan po ay less 500 pesos, cash pick up dito sa shop. Ayan po yung available na kulay blue. And then ito po ay kulay gray naman. 5,500, less 500 pesos. Kung may 5,000 pesos ka, may road bike ka na. Okay, so dito naman hybrid road bike yung gulong, 700 by 28C, compass. Ayan po ay Rhino, handlebar, L2A3, 3x8 speed. Po, napakaganda niyan. Gusto mo experience yung gulong na road bike tapos mountain bike setup, napakaganda niyan. 5,600, less 500 pesos pa. Katulad din ito ni Kinetic DRK DOS 8. And ito po naman po ay naka Bripster or STI natin kung tawagin, no? Pero Bripster yan, 2x8 speed, alloy frame na yan, naka semi-aero yung kanyang down tube. Yan, disc brake 9,200, less 500 pesos pa. Basta walk-in ka lang dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Yan, gravel bike. Yan, cross tab bento. Gravel bike. Ayan po ay alloy frame na gravel, 700 by 40C. Ito po ay L2R5 naka STI o Bripster L2R5. Ayan po ay 2x9 speed, sold bearing bottom bracket, alloy crank. Ayan po ay gravel bike, 10,800 pesos, less 500 pesos pa sa mga walk-in customer. And sa mga bagong dating natin, ayan po, Promax PR20 latest model. Latest model design. Ayan po ay gravel bike na, naka 3x7 speed, alloy frame. Ayan po, nagagamol yung gulong. Ayan po ay 6,900 pesos,
less 500 pesos pa. Basta mag-walk-in ka dito sa shop. Yan po yung naka-thumb shifter pa, no? Yan dito si 6,900 Pro Max PR20. Kaya meron na rin yan, no? Ito yung binago dito, ilagay ng battle cage sa top tube. Mostly kasi sa gravel, mayroon ganyan. Tapos ito rin. Pero ito, ginalagyan to ng gamit. Ayan, 6,900 pesos lang yan. Pro Max PR30. Ayan po ay alloy frame, naka-STI ng 2x7 speed. Ayan po ay 9,000 pesos. Ayan po yung available na kulay. Green with gray, white with yellow, tapos purple with red. Ayan po, 9,000 pesos, less 500 pesos pa. Ganon din dito sa Pro Max PR20 natin na bagong dating. Ayan, Pro Max PR40. Ayan po ay alloy, naka-aero, aerodynamic na seat post, caliper rim brake. Ayan po ay 11,300, less 500 pesos pa. Basta mag-walk-in ka lang dito sa shop. Ayan po ay naka 2x 8-speed L2R3 na shifter and Bripster or STI natin ito ba. Pinaka-latest, ayan, Agent X Velo X. Ayan po ay aero, tapos naka-internal cabling. Ayan po dito sa duman yan sa stem at trap bar. Ayan po, L2 R5 9-speed cassette type, black with white, size 48. Ayan po ay 15,800 pesos. Yan po, may discount din po yan, less 500 pesos sa mga gusto mag walk-in dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, sa mga per-assemble pa natin, Pro Max PR20, ito, Pro Max PM17, 27 and 29er, Posic X-Force, Pro Max PM18, 27 and 29er. Ayan po, Pro Max PR40 din, available pa yung mga per-assemble pa natin. So yan po yung mga road bike. So pili lang po kayo. Ayan po yung mga lahat po yan ay may mga discount basta mag-walk-in dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan. So kung dito naman tayo sa mga mountain bike, wala pa. Ayan. So kung naghanap po kayo ng mountain bike, ayan po, start sa 4,300 pesos. Available tayo kay Gen Sports. Ayan po, may discount din po yan, less 500 pesos. Ayan, 4,300, discount pa yung 500. Yan, meron din tayong Gen Corolla 3x7 speed, 4,600 pesos, plus 500 pesos pa yan. Ito rin si Gen Sports 26ER, 4,600 plus 500 pesos pa yan. So mabil mo 4,100 na lang, may mountain bike ka na. Yan, kung mga ganap ka ng pang service sa school, ayan, sakto-sakto yan dito kasi may naka back to school promo tayo, less 500 pesos sa atin. Ayan, so dito Kinetic Vulcan. Ayan po ay naka 3x7 speed, alloy frame na po yan, 5,800 pesos. Yan, less 500 pesos din po yan. Ayan po, yung available na kulay, blue, black with red, tapos black, gray with green. Okay, so yan po ay 5,800 less 500 pesos cash pick up dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Okay, yan po yung mga size 26ER. Then ito, Optimus, Cyclone Optimus 26ER din. Ayan, 5,600 pesos. Yan po yung naka 3x7 speed na. Alloy frame na po. Then, naghanap ng fixed gear. Ito, Crosta GTR. Yan po yung alloy frame, naka-aero, alloy seat post, alloy stem, drop bar, fork. Ayan po, ganun din yung kanyang crank. Then, ladies bike, 5,000 pesos lang po yan, less 500 pesos. Bali, mabil mo yan ng 4,500. Abia, hydraulics brake, naka 1x9 speed, alloy frame. Kagamol, Crosta, natin MTB size 26, tunog mayaman hub. 9,200 pesos, naka hydraulics brake, 1x alloy na rin po yan. Ayan, so Kinetic, ano to? Race natin 27.5. So po steel frame pero 5,000 pesos. Medyo madilim pala. Yan. 5,000 pesos less 500 pesos pa. 4,500 may 27.5 ka na MTB. Yan din dito kay Rhino King and Rhino Z-Max. Yan po ay less 500 pesos. Yan po 5,600, 27.5 3x8 speed. Si Totem naman natin, and si Totem ay less 1,000 pesos. Basta mag-walk-in ka lang dito sa atin sa JMC Bikes
Bicol. And Totem Flex and Totem Musketeers 27 and 29. Ayan, ito na naman Ayom 29er, naka 1x9 speed. Alloy frame na po yan, 700. Ito 29er by 2.35 yung lapad ng gulong. L2 A5 din yung ginamit. Then Mini MTB size 20. Ayan po, ayan, less 300 pesos. BMX mga less 300 pesos. Good for 8 to 14 years old, size 12, size 16. Good for 4 to 8 years old. Available na rin po yan dito sa atin pang kay ate and kay kuya. Ayan, so sa mga gusto mag-walk-in, located lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. And sa mga gustong paayos tulad nila ni kuya, okay, so punta lang po kayo dito. Ayan, marami rin tayo mga parts and accessories. Dito lang po yan. Pwede nyo kami Google Map, GMC Bikes Bicol. Maraming salamat po. Thank you po and God bless.